Hello everyone! He's Rap. And she's Miss B. And for today, magdi-date kami. Dapat ngayon, magsushoot kami for the cotton ball challenge natin. Challenge number 3. Nasa yun niya, ginulat niya ako. Nasuspicious ako ngayon. Mapapanindigan mo ba yung pag-date natin guys? Kasi medyo mysterious naman ako. O, saan mo ba ako dadalhin? There's a newly opened store here in Plazuela de Iloilo. Ay, naku! Buy one, take one! Ikaw, tapos ako! Mauna lang ko ah. Stay lang ko. Oo. Pernita ka pagbayaan. Rap, rap, rap! Yes. Parang ikaw oh. Adorable! Ako parang, ay wala. Oo, ganyan ka nga! Nerds! Yan yung nagustuhan ko sa'yo! Ayun! Nagapangita pa to si Raps ang iya nga balaklon subong upod ko si Manong Abraham! Hi, Nong! Sa sano ka mo ganinong nag-open ah? July 31. So sa ila nga gusto magkadto diri, diin ganing address na kon? Sa Plazuela 1. Plazuela 1. Ayan! See you there! See you here! My most favorite chocolate is Snickers. Why? Snickers. Wala lang. Favorite ko lang. Diba? Ako favorite So nice. ko ito. What's 5 that? stars. Bakit? Bakit 5 stars? 5 stars. Parang ano, relationship. What a joke! I hope you also like Snickers. Yan, I hope you like 5 stars. And please do like this video if you like us too. Hi, Nong! Good afternoon! Good afternoon. Ano yung mga ngalan, Nong? Michael po. Michael! Nung Michael, ano ang mas sweet ang chocolate? Ako na food ko, ayan. Yung M&M. Ano naman? Parang me and my hubby. One eternity later. B, B. Yes. Will you be? Sure ka? Why not? Why not? Single lang yata. Single line. Single line. Daw, ikaw sa wala mo ko nakilala. Duwa na. Duwa na? Hindi duwa na to? Sagad ako lang. Tapat ako. Discount po. Kasi may piso ka mo. May piso. Sulaw. Ayun. Thank you. Ito yung exit. Exit. Yan! Dito na naman kami at papakita namin sa inyo kung saan napunta yung 101 pesos namin. Yes. So, pumili kami ng dalawang nerds, Chatcher, sunflower seed, isang sneakers, buy one, take one Yes, na. my favorite. Then, I got 5 for dalawang adorable and isang fruit. Fruit, yun. Dito, share kami. Nice. Our third challenge will be screened on August 15. Sabay-sabay tayo on the 15th day of August na magtatawanan. Don't forget to like this video, share to your friends, and subscribe! Forget to click on the
bell button. Yan! Bye-bye! Mayo kayo nakahapit ka mo sa akong channel. Kaya ano pang hinuhulat niyo? Pindutan ang subscribe button, pati